Sagudayin nga ro ti surat, ti pakasaritaan nila nga napoluan, agyaman naman. Idi, kalman lang. Idi, kalman lang manumnemi. Ta, madamak, ngakot ko tigen manumnemi ti cellphone ko. Idi, at damaangot ko nga. Kasla, nakabaliktadan ti. Irusok ko manumnemi kat. Do! Ni tatang tinakadlaw kan. Idin to tininanang manunemi adamat iti sikiga. Nanreta. Ha? Nanang. Anak ko, awan, adra siguro naangot ko no, nakan ko nga mali. Dito yan, tagparparik na kanya. Oh, sandong, ang gusto ko nakin ka. Namadmadlaw ko nga masikog ti anak ta. Nanang, sino ko mati? Api ko mga masikog ka, kita umat asawa. Kinori ako na asawa ng boyfriend mo. Gloko ka. Magibabain ka. Nang akong pagtanagan nyo. Apa ko mga magdanaga? No ko asawa mo, kita ginaw ka, agyaman ha. Agsipod ta, adam matnukan, apo kumikan ka. Nang maginaw ka, dalagsan ka nga umat asawa mo. Tinawari ako ng asawa na nalisto nga asawain diya yakin na putot ka na sigog na. Nata? Banyo nang tapagsalita amin na ito yung banag. Awan ti problema saan mo solusyonan. Sakit nga may. Takagid nga mabay ka na gito yan. Ipaayon ta amin nyo awang kaya pa nga nagsasawa. Da kami hindi. Virgin at nga inasawa ni tatang mo. Sige na. Tawagak. Sino? Anat nagan lalaki? Mamon yung tulad ha. Sige. Siyempre ka kitisalad ko manunaming ang talagang nadirusok ko. Ken mo luulaw. Nakatalong kami ng bulan na sana ka natatnan. Usto ak, mama. Masikukak. Tinawagak ni Nelson, man. Yes, sweetheart. The problema. No anyaman ti problema. Problema tanga doa. Kit mo sawan. No pimatayak, pimatay ta doa. Ano na? Sa orgo lang nga problema tanga doa. No pimatayak, pimatay ka man. Pagpakatawa ka lang. Ano problema? Masikukak. Awang problema ito dita. Ado ting pangsuportakan ka. Dada ka titraskin na ngekukin ka. Lani. Hindi pala damo kita mong nasana kun nga nawaya. Ngim. Impilit mo tawagim. Arig na sikat nagpakpakaasit at no ayatan ka. Inayat ka, akas man ti panangipatag ko ti pamilya. Impahay mo ti amin mo, takayat mo, nadan to pakalaglagi pang kanya. Kita masikog ka. Nadan pakalaglagi pang kanya. Itag sangit ka. Ano may tulong ti panagsangit mo? Di ba isot kayat mo? Mag-control ka kunak. Kang ka tumaram kunak, di mo kaya. Gusto na din ang pagpapasulan. Sikat ng gusto iti dahita. Saan ko ginusto? Abi nga saan mo kumang ginusto? Kaya tsak kayat ng sikug ka kunak. Namisot kayat mo, di ba? Namuhanin tatatang ginanag ka. Ket, amuta ka din na saan kami kasar. Saan na mo? Mga paunod ka at pamuspusan, Nelson. Pamuspusan na niya. Nga damangi kasar ka niya.
Kako magkatawa agas ta. Kahit mo sumapulak iti lalaki nga mayat amangi kasal ken ka. Katuin. Tamno adalam ako nga ama ti anak ko. Datalain. O niya. Sino nga ko mati mayat? Managsid ano kayat ni Daniel. Ama mo ni Daniel? Sino nga Daniel? Sino nga dilaglag kami lalaki mangi kasal ken ka? Idin tatahan na nga putot si kugmo. Alam ba? Manong nimi ti kunak kumakit adda tandanan ni Nelson nga lalaki nga agparang nga isut putot dati si Kugko. Ngayon kasan ako ma? Fake nga kasar? Uno, mabagam agayab ti kasla langan na ti huwes? Agpamarang nga huwes? Ket kambaidi nga mapasamak ti sa rumonya? Kasan ko mo? Kaya siyempre, umatender da tatang kininanang iti kasar. Kasano na mamon da nga peking nga huwes ti mang kasar kanya, kada kami. Madi. Isungin po nukmet lang kada tatang kininanang manunimi nga siya asawa ti ama ti sikog ko. Naramanak titong panitatang maro. Tanang, kalay ko. Pinungot nakbat din na anang, anay ko. Magitabayin ka. Siga nga kakaiso na, ng anak mi, kinitatang mo, kada kayo nga talong nga kaabsat, lalaki digit inauna, agsikog ka, agganak ka nga balasang, ay susapo. Amom ka di nga dakos, amom ka di nga daasawanan. Umanon, nagpamarang laing. Ha? Nanan. Ang sumungbat ka! Sagba na inted mo ti amin, ay nung tinatang lalaki. Amom nga daasawanan, hang ka di? Amok na lang yung maiitig suna. Kayat kong mangibati pakalaglag yung pagkikuhan. Ay! Ket kas iting kari ni Nelson manong nemi, nagipagkita ken kuana. Daytoy. Usarin. Kas na ko na ken ka suportahan ka. Saan ka tingang check-in? Nagsibugta. Kahit mo asawin, saan tangupden relasyon ta? Abi ko mangupden ta. Tuloy mo tagbaling nga kirida? Agpanunot ka, Lani. Agpanunot ka. Kasi man langin, kalpasan dito, mangopen ka ti bank account mo. Dito mo kayo ti bank account number. Te deposit ko latan. Noon niya mati pang supporter ko ka. Tapos saan ka na magkikita? Tapos hindi ka sa kita ako. Magupitan ti amin ka rata. Di ba? Hati lang ka sa pulam kanya, kit pakalaglig ba ang kanya? Adatan. Yung ti angko akayat. Nuan yan to pag banagan natang ubing. Isod ka po nga jak kayat nagsikog ta sinuman nga babae nga. Pakirelasyon ang itilikodan nga asawa ko. Yung bagagmat kang kaiti nga jak kayat nagsikog ka ko nak, di ba? Ngayon kinayat mo. Ti makadagas, kasano no, mairuruman to ti putok ko ka? Saan ko nga basol na? Sino ka nagbasol siya? Isogal nga ko nga amin nga makarelasyon ko nga sa Bali. Manaksid iti asawa. Jak kayat nga ganak. Anya ti mo, baka no, mamalmaltraton to. Yung makitkitak to mabibuyak ng babautan dati anak ko. Sa anak to ng mga sasawa. Tapnawan problema. Umanayin na anak ko, pakalaklagi pakeng ka. Kan pagsaging ginakto, doon dumanon nga kapsutak. Kahit agyaman ak. Agyaman ka? Oin, agyaman at. Tayo ni kanak iti anak.
Sika man pa lang daga abalasang agyamang kape karag nakaputot ken ka. Kadim payso na manunemi nangopenak met tibak account jak ko makayat tapno makapagkita kam latano mang tedtiya suporta. Idi tumawag ak ken kuana masapul ka man ti kwarta. Ada nakadeposito in the bank account mo. Saan ka nga makapagkita? Lipatan na kung lani. Kabot adaman sa bali? Adaman sa bali. Ngayon saan skog na dyan? Gabot din namat kaya taga nang. Talaga ha? Pag-ayaman di kita babae? Ang ko pag-ayaman ida. Da kayo nga babae, tagkid daw eh. Kasi king ka, di ba? Imbaga king ka nga, madlaw ko nga, madlaw kong panagayat mo kanyak. Imbaga king ka, huwag, at asawak ko na. Kunak king ka ini. Huray, basta ayaten ka. Kunam, di ba? Pinangasagaan na kami pa, iti amin ko king ka kunam. Inted mo, virgin ka pa eh. Very good. Ngayon tiyak kayat kaganak ka kunak. Kamin palubos mo. Itun ka, ano nga sarding ang digil babae? Nako, di mo maawat ng sitwasyon. Da kayo nga babae. Iti mangipapilit. Ketsak met, sa anak met nga napaidam. Baka makarmakan to. Hindi ako magpakakarmaak. Apay, agsangit ka, gabukan niya. Aganak ka abalasang gabukan niya. Gabo madlakan ka. Di ba? So, anak papapasulan. Iso nga, doon to, adayon to nga makarmaak. Saksaktan di asawa. Hanga masaktan na dyan, gabot amuna. Ano nga amuna? Amuna. Amunak. Titila lang ang kayat. Kahit no panawak ida. Yung saan ko mabaling nga panawan? Ako pag sukatak, pamilya. Pamilya sa pamilya. Ori sa sino, ako makaagaw kanya. Nya dahil nga klase nga biyag. Ano yung klase nga biyag? Awan ti sa bali kapat gan kanyak no saan nga ti pamilya. Ti legal nga asawak ka nagiti anak ko. Kaya nawang ko matagbaling nga anak ko sa bali. Siksi ka lang. Iso nga, ingatam tanak mo. Ta anak ko ken ka, taputot ko ken ka. Ako pag nanagam nila sa ipatpatig ko dito anak ko. Ipatpatig ko. No saan ko man nga maipeksa o na may paay ti panagayat ko ken ka. Dito anak ko, ngay buntun ko ti amin na pamatig. Ini sampay unay madlaw ti tiyan ko manong nami sumbre kak may pailaing ti trabaho. Nami ti madlawon manong nami kat naamuandan. Ay, sino aman, habit din natin kasal. Awan. Maternity leave dakton to na 7 months na. Kaya iba ka. Tasang hanggang maapektahan ang trabaho. Ano kung connection to trabaho kandi panaganak ko nga balasa? Anda ka di regulasyon iti dito ang kumpanya. Ano aganak ti abalasang di empleyada ket may cut. Di ka harap mabain. Saan nga mabain? Nagayatak dito. Sut kinayat ko, agasat ko. At pwede nakarkaro dita. Sakto kidit. Nga may sala nga lalaki ti biyag ko. Idinto talaga na duma. Adalat asawa da, naglalaki na pa. Siyak lang amin manong name iti adda pakakitaan na. Banag nga sang ko kumangin naramid. Ngayon man nakarod. Nakim ni Apo Diyos no apay nga adda ka. Dahito yung anak ko. Sungdung-dungwak dito anak ko. Kinagyaman nak. Tan madaanak ta anak ko rin ako pa asawa. Nagadudtad adda asawa na, di ba taganak? Adda ka, o asawa na, kada aganak, di ba? Naswerte Nga kami suot, kad nakakusilap lata datatang kininanang manunemi na makita dak, nga dakkelan ti tiyan ko. Mapangkakadimat lapat pa-check up. Wala nang schedule ko. Imbag na rupang mga isarang mo kaligay tao, nga lumabas ka. Apay gumawa ni sarang ko nga rupa. No? Gabutan na masigukak nga awan asawak.
Awanan ti may sarang korupak. Nanang, nagayatak dito eh. Nakaragsakag dito eh. Kinayat ko dito eh. Para kanyak kit sana kababay. Para kanyak kit talaga nga normal. Para kang kaangin, parang nga rin sabsabali nga tao. Ano kung magbibiyang ko rin sabsabali nga tao? Siyak lahat, di ba tibiyangak, kinda kayo. May babain kami. Maaramid ko ah. Nung naikari nga, ti kakaiso na nga babae nga anak, yukit aganak nga balasang. Ngem, mabaling kong ibaga kada ko itatang nanang. Swerte dito yung obing. Swerte. No babae, swerte. No lalaki, ano lalaki nga ron? Gasgasat. Basta. No babae, swerte. No lalaki, laki. Oen manong nimi awang pulos ti amak ko nga makipulapol, makisangong. Amom si ka, lani? Kaslaon na pasamak ken ka. Kasla okay lang ken ka. Okay mo ka. Naragsaka. Uray no aga kabalasang. Kaya pa na nung taga nakabalasang. So kami tigasat ko. Naragasaka lata, tadanak ko. Sak tadanak na. Nga ama na. Di, kasla magic, milagro. Agang dintengen manong name ti kaldawan ti panagpasngay ko siyempre. Anak lati anak. Ket inalti ina. Ngawan sa bali na nga si kaso kanyak no sangan ni nanang ko. Nang runa idi makita nan ti apu ko na kanyak mano. Wow. Nakalaplapsat. Babae. Swerte nga talaga. Marag ko na yun ng. Oh my God na po. Allah. Susapo. O naman ko na ita. Pakaidayawan tayo. Ha? Pakaidayawan man. Naka-apo ko ka ati swerte. Swerte nga tati sangbay na. Kaya na. Swerte. Anya nga titad na nga swerte. Da kayo noon kahit yung maitad na swerte. Pumintas ko mga si balay tayo. No kaya yung agad dumating ko Ornong ko. Gusto nila talaga bala. Manang sa 30 ka talaga. Diya kahit nga dumakal ti anak ko nga. Hanga na pindas pagyanan na. Papindasin na si balay. Nalakit na siya. Ngarot no kasta. Tapos na pindas siya pagtry-tryan to ni swerte. Tinawagan ni Nelson Mano. Yes. Di mo kita makita? Kahit ko. Ta siyempre, anak ko dahita. Sinuportarak, di ba? Ken suportarak. Suportarak ka tuloy-tuloy. Katsiyak din ang suportaran. Takit mo sawin. Ito nagtalong ang bulan mabalinin. Kakti ading na. Lani, titiyempo takit na alpasin. Di mo kaya natin? Ori kidawag nga kanak ti ading na tapno duwadan to nga pagsanggira. Kanak ti lalaki. Amom nakaaskas daw ka nga babae. Iso nga sikapin at kasto yan. Di mo kaya ito may makita? Panggita nga dito'y balay. Sige. Ori tahampat pa yung mabalin. So, ang pagdanagam. Imay ngagpeso mano. Kaya so pa lang ti panakam-amuna kadatatang kininanan. Sino ka kadiser? Nanang, tatang. Siyak ti ama, ti apo ko yun. Ay, sumurat ka nga rot, sir. Natakar ba nga na makakita wat ken ko na, saan ka di? Kawa na, sir. Wow. Imina, ha? Wow. Oh my God, baby. Swerte tanagan na. Oh my God, swerte. Mailiwak. Darak ka na kita anak ko. Kasi nakailiw ko nga. Ang takastoy katakil na nga. Ubaik. Kaslapo ko. Ano mo ta? Anak mo, aputot mo ang apo ko. Nga kaslangarot apo ko.
Apa asawa di kita anak bon, o umot pa gid diyan. Ngayon kasla dahito ti nasapangan itad kanyak nga puko. Wow! Suportaran ka anak. Itad ko amin na masapol mo. Di ina nga rod. Na? Di ina di mo suportaran? Kaya suportaran na anak ka nang masuportaran mo tenti ina. Kaya nung kidawan na ti anak nga kahit na ti ading na. Digin nyo mo nito sa anak yun na tata. Anak ko na kahit nakanot nga adda-adi ni swerte. Eh, rumang lang. Eh, iti sa bali lalakin to na. Ti ay, mga asawa kang ka. Nagloko ka. Umit kami, lani. Adan ton ading ni swerte. No, asawa ka, kahit tapututan na ka, ti sa bali nga lalaki. Di kami tata. Agawa na. Kung gayam, nang bayagan nga sa anak, nag-deposito di account mo. Tito ko lang tanakas. Dati. Pagpabunyag. Mano deta, sir. Umanan 50 mil. Pagpabunyag to. Kaya may gatang dado mo payarwatin. Gusto ko doon, sir. Hala, ay. Swerte na ito anak ko. Tanukas ka na lang. Baka agbuhay na sak ka dito yung negosyo. Gabuta, adda swerte. Kastamit ti ko namin, sir. Nga dati ko mabalay ti mapapintas, tapos kastakit adan to na pintas nga balay nga mamulagatang ni swerte. Pa-estimate yun naman masapul yun. Tapos siya kong dagkastos. Naraskas daw ka di? Bam nalusan ta, aramidan mi. Sige. Normal pa siya pa-estimate. Kaya na sinunod mga ramit ti plano, ibayad ka sarita. Tasak ti makam. Alahin na ka rin. Maybe, swerte. Kati ina di mo kisen? Hanin. Ama na may ramita ka talaga ti ading na. Hindi makapanawan manong name ni Nelson nakadisupay lang manong name ti one bundle nga 50,000 pesos. Takamarka. Kapay bak ng suna. Businessman ng tang. Kat ko na nga ron. Baka babaen ka ni swerte kaya tag-swerte at negosyo na. Kahit ipay-peso lang ata, rayay ko na. Ang awan ti saan nga ipay-peso ni Nelson. Isut ag gastos iti napintas nga mapatakder nga balay tayo. Talaga nga swerte. Ito ya. Dati apo ko. Swerte! Kit kasla o ang nakapapati manong name di marugyanin nga ma-renovate kan mapatakder ti baysa na pintas nga balay manong. Uwan. Imay di kiti kakabsat ko manong name kit kasla sandang mamati. Nakit makipatakder ka matitakil balay tatang na lang. Ay kapukin ni swerte nga kaanakam nga anak ni Lani. Isungar tinang swerte. Apay nangapak kayo ti loto. Diya ama ni swerte, isut makamu ang gastos. Nagswerte matan. Ti anak ti apo ko. Isut nga gina. Naadan nga rin ti swerte na anak. Hindi malpasan manong name, siyempre, na blessingan, nagpaala kami ni Palang Nelson na tinaggastos. Nelson? 3 o 4 na bulan ni swerte. Tamay sa abulan na edi marugyan ti balay. Katalo nga bulan dang yung trabaho. Naglaing dang. Mabalinan nga. Iramidam ti ading na. No. Pataklim pa lang. Tapno, mabalinan ton nga aywanan ni ading na. Ngayon talaga kading ading mo kayat makiasawa? May misa lang ito yung lalaki ti piyak ko. Siksika lang. Kanya kaya tag-asawa nga mapututan na.
baka no, di asawak, iruruman nanto ni swerte. Sige, sikat na ka mo. Kaya mo, pimintas ti taray tinegosyo, sipod na ipas ngayon ni swerte. Talaga? So nga da kayo nga agin na ti swerte ti biyag ko. Panawang nga ro din pamilya, dati tagdadanan. Gabot na kayo ng dati swerte. So, panawag ti pamilya? No. Saan ito mapasamang data? Iba't patid ko ti pamilya. Isot kapatgan. Sumarsaruno kam lang? Kumod. Sige, okay lang. Basta sa mulip-lipatan ng suportaran ng swerte. Katuan na. Isugayam ti swerte, kapag kadigajak suportaran. Ado di kiti agarim kanyak manong naming im nakaserran ti puso. Ngayon saanin sabing inulit pa yung manong naming kini Nelson tinagkanaig. Umanayan, ni swerte manong. Gabata, makayayon, talon ti tawid na manong naming kit perming nakabimpiba. Ado di kiti mga daydayaw, ako nada. O po na kit swerte mo, lani. Nga nakaanak, iti kas kini swerte ng anak mo. Talaga nga swerte ka nga talaga. Ni, ano na dyan? Nakasuswerte ka. Talon titawin ni swerte, itultuloy kumitlat at nagtrabaho, at di kita aram kanyak manong naming pulos, ta nakaserran ti puso. Kung nakadakwada nga saan ko nakayat ti agayat. At alatamat di kiti gundaway nga umay sumarong ka rin Nelson, at di kiti gundaway nga alukuyak nga agkad-kad manong. Ala, no talagang dinan kayat, awon maramit ko. Basta umanayin na pagyamanan, tadda ni swerte. Nga nakagasgasat kami, anong datatang ginanak. Dati pa nagtarakin da, ditingmong nakasuswerte da. Awang karot matay, kan napilapsat giti tarakin da, anong gapungaruta, adda ni swerte, nga swerte. Ay, agyamanak. Kang kanayon kong ibagbagat agyamanak. Agyamanak kinapo Diyos. Itinted na swerte kanya. Ito nga ron, di ba kasarita, manong naimi, kat thank you, tilaing mo, nang ibasa, kat sabi ko ma, dahil damat na ibatik nga adal, liwiliwakin pagsarbingan, tibiyag, kat thank you, more power to your program. Tingor, agyaman nga pagaya mo, Lani. Thank you, agyamanak, Lani, agyamanak.